Now, it's 1:30. Ayan si Gian. Excited ka na ba? Excited. So, guys, sarado pa yung sarado pa yung airport kasi Ayan, ang tablatan. 5:35 yung dito ng flight namin. So, alas 3 daw i-open nila yung gate. Tingnan mo, Jack? Tingnan pa kung matian ang tablatan. Taglupad saan? Piw-piw. So, guys, continue ka nga ha. See you. Tulog na kami. So, nag-check-in na kami. Ay, ka na sa ibro. Kali na, basta mo ako. Ayan guys, yan ako sa hero. Ang daming pa sa hero. Ayan si Dian. Tara. Pupunta na kami ng boarding area. Wala pang tao. So, ayun nga. Hindi kita, Jack. Ayan, Tacloban Airport. Nahihilo ka na? Nahihilo ka? Nahihilo ka na. Doon ka sa kabila. Sa boarding area na kami. Time check 3 p.m. Yung nakikita na ako na nahihigo na daw siya. Ito kami nakakasakay. So, yung mga gustong mag-coffee, pupunta lang doon sa gilid na nabibiling coffee and drinks and snacks. Magko-coffee muna tayo guys habang nag-aantay. Ang 2 oras pa yung aantayin namin. So, meron silang mga snacks. And donuts. Para magkakape lang kami. Yung hot chocolate, 45 minutes. Jay, excited ka na? Ay, nervous ka? Ha? Excited ka na magsakay? Ayan guys, paakyat na kami. Pasakay na kami ng airplane. Sige,
Hawakan mo. Ay, ito sa'yo din. Parang mga ito. Ayan guys, sasakay na kami. Gian, dito ka ta, Je. Akyat ka na doon. Diretso na, Je. Diretso ka na, 18. First time niya kasi. Normal lang yan kasi Oo. may sa labas. Para pa dito sa doon. Sige, diretso ka, Je. 18 kita. Je, 18 lang. Kita-kitaan ka natin, sit. Sige. Diretso. B and C. Didi kita. Didi. Didi kasabot nga. Parang ako, talok ko. Ha? Di may itong kuhaan. Ha? Mawawara may itong siya. Didi ka nasabot nga. Didi ka ta B and C. So, kumusta? Ginervous ka na? Oh my God. Diri, Kuhan diri. lang ako muna. Mapinit siya. Di man! Parang dili. Diri man! Mapinit ba? Di man! Ano itong siya? Ayun guys. Ano yung po ay? Imo ticket. Sige, dala mo na. Garit na natin. Butang na ito sa imo. Ano, nahilo ka? Aray. Pansot yan na mo talaga ako. Di ba ba sa nakakuan ka lang? Naka-encode ka pa sa sofa? Nakasanay kasi ako kaya nagsasakay ako sa aeroplane. Magkakapagkakawakal. Magkasakit ka na anda. Di rin mo kasi na-feel. Di rin parang kasi itong sandals na sigala untog-untog. So guys, Tapos
Na, dili ka binto, sakit po na lang. Hindi ko matay ako. Siringan. Oo. Pag natapaubos ba ka? Ayun na. Hi, si Jollibee GM. First time. First time nakasakay sa Teo. Nakasakay sa Teo. So, see you soon. Thank you for watching. Sana maunggit. So, sabi mo, thank you for watching, guys. So, kukunin na namin yung aming baga. Thank you for watching.